mga street food. Ito yung mga mukbang natin. Wait. Chubby, meron tayo ditong fish ball. Siyempre, di mawawala yung sausawan. Squid ball, ayun yung stick ko. Tapos, sausawan ng french fries. Then, hindi mawawala ang kanin. So, simulan na natin. So, ayun guys, ganito na nga aking setup. So, ayun, mapapakain tayo. Siyempre, tubig. Meron tayong tubig. So, ito nga pala yung mga question ko. Ayan, nandito na sila. 5 question lang to. Kain tayo. Sarap. Siyempre, squid ball, ayan. Siyempre, isasaw natin yung sili. Hindi mawawala. Tapos, kanin. So, ano tayo? First question tayo, guys. Dito yung setup ko kasi sobrang taas ng ring light. Then wala din akong lamesa dito. Tayo natin electric pan na. Yan. Unang tanong. Wait. Ito. Galing kay Richard Peraulo. Peruelo. Ito. Ikaw, grabe ka talaga sa akin yun. Why are you fat? Bakit nga ba? Hindi ko din alam. Dahil ang pasyon. Siguro hindi kami nawawalan ng pagkain sa bahay. Ganun. Tapos di sila mama. Sabi ko, magda-diet na ako. Pinipigilan nila ako. Diet, di naman matutuloy. Ayun. Kaya siguro din ako matabagan ko. Why are you fat daw eh? Nagigil mo ako. Ayun nga. Kasi nga, pinabayaan mo sa kusina. Diba? So, kain muna tayo guys. Pwede din yata ito yun. Sarap din. Makalawang tanong tayo. So, galing kay Warren Pagaw. Shout out sa'yo. Ano po ang pangarap mo sa buhay? Pangarap ko sa buhay, syempre, makapagtapos. Tapos, bibigyan sila mama ng bahay, gano'n, sariling bahay. Tapos, mapag-aral yung kapatid ko. Tapos, pangarap ko din sa buhay na magkaroon ng magandang trabaho. Yun lang. Kumakain ako. Yun na yung pangarap ko sa buhay. Talaga. Tapos, pangarap ko din na umaba yung buhay ng mga magulang ko. No. So, ito sa matubad yung mga pangarap ng magulang ko sa akin. Na makapagpag ako ng pag-aaral doon. Kung ano pangarap niya sa akin, yun ang pangarap ko. Turn ko sa tanong. Shoutout sa'yo, Richard ah. So, pangatlong tanong na ba tayo mga kasabi? So, pangatlong na. Galing kay Pauline Jean de Vega, family or friends, bawal bot. Para sa akin, family talaga. Sorry ah. Pero para sa akin talaga family. Sorry sa inyo, mga friends ko. Kasi, alam mo yung iba yung saya pagka yung pamilya yung kasama ko. Tsaka, parang din ako sa kaibigan. Parang, basta, hindi ko maano. Kaya, family talaga ako. Hindi ako sa kaibigan. Hindi ako swerte. Ayun. Kaya, pamilya rin namin. So, may stick nga pala ako dito na ginamit, guys. So, pasensya sa mga friends ko, pero
ano talaga ako eh. Family talaga pipiliin ko. Kasi, pagka may problema ako, oo, may mga lumalapit sa akin ng friends ko, pero yung pa rin talaga yung ano ng family mo sa'yo. Yung pagpo-comfort ng family mo sa'yo. Ayun. So, kain muna tayo guys. 5 questions lang yung hinanda ko. Tanong lang ako. So, last question na yata to. Tama ba? Dalawa pa pala. So, next question. Galing kay Irish Nicole, shout out sa'yo. Ano ang pangarap mong trabaho? Ang pangarap ko pong trabaho is, ano, maraming pangarap na trabaho. Pero, gusto ko talaga is maging doktor. Yung talaga yung gusto ko. Dating bata ko, sa bahay namin, may mga gamit ng doktor, gano'n. Nagpa-practice ako, nagagabis pa ako nun. Yun, doktor. Kaya, gusto ko makatulong sa mga tao na gumaling, gano'n. Kaya gusto ko talaga maging doktor. Kain na tayo. So, last question na to. Galing kay... Mahaba to Ayan o. Oh. Sis, ang pangit ko sulat ko. Galing kay Jules Andrea Ansano. Why are you so kind to others even through, when it comes to others, kahit alam mo naman na iba na pala sinasabi kapag wala ka sa harap nila? Ulitin ko Jules Andrea Ansano, shout out. Why are you so kind to me, to others even through, when it comes to others, kahit alam mo naman na iba na pala ang sinasabi kapag wala ka sa harap nila? So, masasabi ko lang Dom, alam mo kasi guys, nabubuli talaga ako sa school. Nabubuli lagi ako kasi alam mo kung bakit. Hindi talaga ako lumalaban sa kanila, guys. Kasi hindi ako pinalaki na magulang ko na lumalaban. Kaya ayun, lagi ako nabubuli. Excuse me. Lagi ako nabubuli sa school. Kahit di naman sa school, kahit dito lang sa amin. May galit sa akin. Ewan bakit nangyayang kasi sa pagmumukha ko. Basta? Ano kasi? Hi sa inyo, shout out. Alam ko na makakanood ito. Please lang huwag na kayo yung sa mukha ko. Hindi. Sa mga kagaya ko na binibili dyan, dapat nga naman natin silang magpatuloy. Kasi pag pinatuloy mo yung mga... Ayun nga, sinasabi ko, pag pinatuloy mo sila, kayo pa yung mali sa mga mata nila. Kaya, sinasabi ko sa inyo, kung gusto nyo patuloy ng isang tao, patulan nyo. Diba? Kasi nasa sa inyo naman yun kung ayaw mo mabuli, diba? Kaya ako, mapabuli talaga ako. Kaya sa mga kaibigan ko dyan, na laging nandiyan para sa akin, thank you sa inyo. Kaya din siguro masaya na naging kaibigan kita, Jules Andrea, kasi, sobrang bait mo, gano'n. Mabait kayo. So, sabi ko, kapag yan. Nanda ka, board. Nasolo mo yan? Pa. Tawag ka ni mama dun.
Okay, mama daw. Thank you nga pala kay mama. Siya nagkaroon nito, prefer. Kung hindi ko ito maubos, mamaya ko. So ayun, alisin nyo na yung mga nega sa buhay mo. Mga negang tao sa buhay mo. Para, alam mo yung maging masaya ka. Tanggalin mo yung mga toxic na ano na yan. Para maging masaya ka. Tanggalin sa utak mga tao na yan. Na wala nang ginawa sa buhay mo. Wala naman silang ambag sa buhay mo. Pero grabe mga panglahit sa'yo, di ba? Oh, sa'yo na corona. Sarap ng fishbowl. Ang haba lang ng mga suka namin ito. Pero di kami dito. Hindi ano kasi siya kanina kaya ayun dito. So guys, fast forward ko na yan. For this video, sana enjoy kayo. Huwag niyo kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. And click niyo na yung notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video. Bye, mga ka-chabis! So, ayun nga guys. So, hindi nyo naman. Basta yung squid ball dito, diba? Tapos ganyan na. Tapos ayun o. Ayun na lang yung french fries ko. Tapos kanin ko. Shoutout nga pala sa mga nagtanong. Shoutout ko ulit kayo. Kay Pauline Jean de Vega. Kay Irish Nicole. Kay Warren Pagaw. Kay Richard Peruelo. Then kay Jules Andrea. Thank you sa inyo. Bye!